pre. Okay, so guys, papunta kami ngayon sa venue namin sa taas sa bundok. Medyo gagawa lang kami ng konting video doon para meron kaming ma-upload. Kasamahan palad, medyo nalobat kami pre. Ano kaya ba? Palagay mo nalobat eh. Na-flat eh. Tingin ko naman Kaya naman. Kaya tuloy. Running flat na yan. Oo. Kumbaga, bahala na si Batman. Oo. Kasi kung babalik pa kami sa vulcanizing, malayo pa eh. Oo. Since tubeless naman, medyo daan-daan naman yung ano niyan eh. Actually naman, patag naman eh. Mentado naman. Oo. Kaya okay lang, kaya. Pero kung bako-bako, hindi pwede yan pre. Oo, kasi tatalbog siya eh. Tapos yung lalong mabawasan yung hangin niya. Alam nyo kasi guys, dito sa Paradise, ito ang favorite namin na puntahan na lugar. Kapag magpa-practice kami, gumagawa kami ng konting video, ito ang gustong-gusto namin puntahan na lugar. Kasi, may overlooking din kasi. Ganda nung overlooking niya. Medyo mataas na parte kasi siya ng bundok. Perfect siya para makapag-practice ng drone, makapag-practice ng mga video, ganyan. So kaya papunta kami sa Paradise ngayon, guys, no? At abangan nyo guys kung ano yung gagawin namin. Ito yung haunted house, oh. Naalala ko dyan sa haunted house na yan, Alsar ang tawag dyan eh, Alsar. Naalala ko yan, yung high school kami, kasama ko yan, sila Eleno Manla, sila Jeff. Nag-ghost hunting kami dyan, pre. Dyan sa Alsar na yan, alas 12 ng gabi. May dala-dala kaming asin sa kamay para pangontra ng aswang. Putik sa sobrang takot ko, pre. Yung hanggang pag-uwi namin, hawak-hawak ko pa rin yung asin. Kaya lang, pagbuka ko ng kamay ko, naging tubig na siya. Naging tubig na yung asin. Kasi sobrang takot namin, hindi mo bitaw-bitawan yung asin eh. Kasi pangontra nga daw eh. Oo, kaya nga, talaga. Punta na sa bahay na kami, dala ko pa rin. Tapos meron kami nakitang kabaong, takbuhan kami. Oh? Oo. Kaya lang, yung sabi namin, balikan natin kung talagang kabaong. Binalikan namin pre, daan-daan. Nagtutulakan kami. Pagtingin namin yung sirang rep pala. Rep? Oo, refrigerator na sira na tinapos sa gilid. Pero akala namin kabaong. Tawa kami ng tawa. So, gano'n. So, ngayon, medyo parang mahigpit na naman yata ngayon pre, no? Oo. Level 3 yata tayo ngayon eh. Level 3? Oo. Maglalaktaw na naman yata. So, mahirap pa na naman gumawa kami ng activity nito. Oo. Pero gagawa kami ng mga video kahit lockdown, kahit pa paano sisingit-singit kami. Pero maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa amin. Medyo napapansin namin ngayon kasi bumibilis yung ano namin eh. Bumibilis sa mga views namin eh. Gumaganda yung numbers ng analytics namin. Medyo masaya kami doon. Kaya lalo kami ginaganaan gumawa ng video dahil alam namin na marami nakasuporta sa amin. At marami rin mga nagko-comments na mga positive feedback. Pero kahit negative feedback, okay lang kasi normal naman yun eh. Kasama talaga sa buhay natin yun. Di ba pre? Oo, pero talagang nagpapasalamat kami sa lahat ng nagtatangkilik sa aming ginagawang video. Lubos kami nagpapasalamat. Malaking bagay para sa amin yun. Kahit na paano, kumbaga nagkakaroon kami lalo ng tibay sa loob para ipagpatuloy gumawa ng panibagong mga na para mapapanood ninyo. So as of the moment, dito kami sa taas. Ang ganda ng hangin dito eh. Presko-presko, tsaka mapapansin mo malamig. Dahil siyempre sa oxygen, dahil sa puno, naglalabas sila ng oxygen, di ba? Maganda ang klima dito kasi mapuno. Pero ang unahin natin pre, yung sa drone shot muna tayo ron. Habang nagbumotor ako, kukuha naman ako ng drone shot. Yung pakaba ron. Turo ko sa'yo kung paano gagawin mo. Kailangan natin kasi makaisip ng paraan. Dagat yata yun pre. Di ba? Dagat na ba yun? Oo. Diyan kaya wala kayong magandang tanawin dyan? Pasok na ako dyan pero hindi ko masyadong na ano. Diyan ako dumaan pre nung nag-lockdown sa Pangarap, sa Malaria, sa Tulay, diyan ako dumaan. Tawid ilog ako dyan para lang makapasok sa trabaho. Diyan ka dumadaan? Oo, dyan. Nag-aatid sa dyan si Juno Mel.
Tapos, pagdating sa ilog na, siyempre hindi na kaya, motor na eh. Lulusong na ako sa tubig ngayon. Babalik na siya ngayon dito. Pero malayo pre. Sobrang layo talaga. Medyo pahirapan. Sacrifice lang. Sacrifice talaga. Matindi ang layo niya. Dito pre, yung kahabaan na to, dito mo ako kukuhanan. Doon ka manggagaling oh. Sa pinakataas. Tapos dahan-dahan mo kukontrolin. Na para makita rin tong maganda na to. Itong magandang view. Kaya? Bye. Bali, pag ganun pre, oh. Dito yung drone, di ba? Pag ganun pre, uy. Plat na. Oh, wait lang guys ha. Medyo nag-stop over lang kami dahil mag-shoot na kami rito. Mag-drone shot kami. Okay, wait lang guys.